Lahat ng nakuha kong kabuti sa ilog at tapos sa bundok. Yung second destination na pinuntahan ko kanina, wala pang tumubo doon. Baka bukas siguro marami. Good morning guys. Mag-ilaw tayo ng kabuti dito sa bundok. Kasi marami na yung tumutubo dito. Yung kabuting nauulam. Kasi mas madaling makita pag naiilawan. Kasi yung pinaka-kwan niya parang nag-iilaw din. So ayun, nakita tayo doon. Tignan natin. So nandiyan oh. Nandiyan sila. Mga kabuti. Kabuting nauulam. Kukunin lang natin. Nandito pa sila oh. So kukunin natin. Gamit natin ng kutsilyo. So nandito yung iba. Malaki. Turog to. Titignan natin yung isang banda mamaya. Kasi doon banda sa pupuntahan natin mamaya. Madaming tumutubo doon. Hindi ko lang alam kung may tumubo na. Pero pag may tumubo doon, tsamba tayo. Ang lalaki talaga. Madami din palang tumubo dito. Madami din ako nakuha sa ilog namin kanina madaling araw. Mga 2 AM akong pumunta. Pero papakita ko na lang mamaya. Nakuha ko sa ilog namin. Pero mas maganda yung dito. Yun lang kinakain yung kanya. Parang ganyan oh. Kinakain. Yung mga kuhol na hindi nahuhulam dito sa bundok. So yun, nakuha na natin. Tignan muna natin dito. Baka meron pa dito. Kasama ko yung aso kanina. Pero sandali lang, tatawagin ko. Nandun, meron pa dun. Hindi ko lang alam kung ilan to. Dalawa siguro to. Dalawa lang talaga. Walang kasama. So pagkukuha natin to, ay marami din. Kala ko dalawa lang oh. Nandyan sila oh. Kala ko dalawa lang. Meron pa pala sa taas. Ito yung mga masasarap. Kasi di pa masyadong bumuka yung mukha niya. Kaya dyan sa inyo, pag napanood nyo to, alam nyo na kung paano kayo madaling makakita ng kabuti.
Delikado to. Naikan pa. Matinik pa yung kahoy. So pasukin natin yan. Kunin muna natin yung iba dito. Tapos punta tayo dun sa second destination natin. Meron pa pala dun eh. Andun sila oh. Mukhang lumabas na ata lahat yung mga kabuti dito sa bundok. Mga kabuting nauulam. Mabenta din dito. Yung ganito. Bale may suki ako, may bibili mamaya. Hindi ko makuha yung nasa itaas. Kasi may tinik. Galing ka mga bata. Doon. Mahaba pa pala yung kanya. So, nakuha na natin yung nandito. Nandun pa. Pero walang daanan. Nililinis tayo ng dadaanan natin. Hirap. Kasi pag tatayo ka, tatamaan ka naman ng mga tinik. Tinik ng mga puno dito. So ayun. So, wala na yung aso. Baka umuwi na. Buti sana kung hindi pupunta sa ako na. So pagkuha natin ito, punta na tayo doon. Dito. Bakit? Tapos nandun pa. Bali pala yung kasama ko kanina. Sabi niya na ako. Sabi niya kagabi, naparamihan daw kami. Kaya mamaya papakita ko yung nakuha niya. So nakuha na natin. Punta na tayo sa kabila. Sa next destination. Pakita ko na lang. So ito guys, ito pala yung nakuha kong kabuti. Lahat ng nakuha kong kabuti sa ilog at tapos sa bundok. Yung second destination na pinuntahan ko kanina, wala pang tumubo doon. Baka bukas siguro marami na. So salamat sa panonood nyo guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like and share para sa mga marami pang video na gagawin namin. Salamat ulit guys. Bye.